left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You've had kapit oh. Thank you. Let's go. Oras 5:46. Tara, let's go. Dami pa nating pinuntahan. Good morning. Good day sa inyo mga lods. So today is March 13, Wednesday, day 3 ng ating early birds challenge. Not bad. Time check tayo 5:45. Marami pa tayong dinaanan kasi. Kaya yun, hinatid pa natin yung aking daughter sa school. Mabilis lang talaga ang oras sa umaga. Mabilis lumipas, tumakbo. Hindi mo na mamalayan, maya maya 6 AM na. So not bad. Hindi pa naman tayo late. Tapos yung ruta natin na to is shortcut. Shortcut to pa Makati. Kabisado ng mga riders to. No problem. Okay po. Ride safe. Ride safe po. Galing ni Kuya, oh. Sanay na sanay. Nagra-ride to tuwing weekend sa Antipolo, ganyan, naglapas. Yan, yung legs pa lang, build ng legs, mapapansin mo na na malakas. Sanay na sanay yung legs, batak na batak. Lakas, oh. Ride safe po. Sariling lakas. Yun, oh.
Time check tayo, 5:47 AM. Itong nasa ADV na time frame natin kasi advance 2 minutes 5 zip loads. So inanahan natin. Pero malakas siya eh. Napagod na lang siya. Napagod na lang siya sa pagpadjak. May bibilin lang tayo dito. Close. Okay, close na. So bibilin lang tayo dito na pang breakfast na malupitan. Dito kaya ayun, may spaghetti din dito. Let's go. Ang bilis ng oras, 5:51 na. Ayos. Let's go. Palain mo yun, konting galaw lang natin eh. Ganun na agad yung oras. Diba? Lalo pa siguro pag nagko-commute tayo. Naabutan na tayo ng 6 AM nito. Abutan na tayo nito mga lods kasi stoplight pa. Stoplight. Ilan yung stoplight na dadaanan natin sa Makati? Hindi na lang natin, estimate natin is 8, 7. 5:58 AM, 2 minutes bago tayo makarating dun sa destination natin. Parang malabo. Buzzer beater yung ganito ah. Buzzer beater.
Dito na tayo. 5:59 AM. 58. 2 minutes. So ito lang, oh. Yung magpapatagal ng usad natin is yung traffic light. So yun yung malupit dun. Tagal po, tagal. Cause of delay. O, di pa. Naabutan na naman tayo. Ito yung cause of delay. So, day 3 natin, sablay. 6:03 na, oh. 6:01 dito sa tayo, ano natin. Failed yung day 3 natin sa Blay. Yung early bird challenge talagang nasa talaga sa kondisyon. Hindi natin masawi talaga araw-araw. So, failed! Sablay tayo, bagsak ngayong araw na to. Seconds 17 seconds. Okay, 10 seconds. Go. What? 6:06 in the morning. Sablay. Umabot tayo ng alas 6. Click mo ko, di ba? Just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. Cause we both know one day they're just gonna try again.